ada sakit ko kakabsat. Baka handak tumakitan. Nyaan Labanan sakit mo ito. Ang ka may stress, lumaban ka lang ang kapapapekto, di kita basher. Naimbag nga bigat tayo aming kakabsat. Talaga gamin nga ada sakit ko kakabsat. Tatangal daw kit mamuyon na niya talaga di sakit ko. Nabay ko nga tip-tipilan ato yung kakabsat. Ikuka lang ito pinagsangit ko ang kukayan. So nga tatangal daw ki may nagsinarong karan dagiti Ilocano vloggers may pinashare tatangal daw kakabsat ket kahit damit maamuan nun niya talaga di saksakit eh. So dati dani kakabsat. Sumarong karda ni da boss lady. Boss lady, apay sumarong kar kayo mat. Won. Ingka Jimmy. Gabay namin nga din na in may dito. Goy na nabuya yo aji kwa, aji da sakit na ni Karen. Won, iso nga sa kami. Pa may mabisitahan ta. Nagdayo dabay kakabsat naggapo dabay di inokos ta kaya dagka kami nga makita ta. Una, syempre ka agad aja ka umay mi dito iti ka mga kasati ko pag mula damadamag mi nga problema pa ya. Adagamin sakit ko kakabsat baka handak tumakitan. Nyaan Sa dito tayo pagbagamon. May paiti ko. Kada dito tayo lang nagkikita tapos kasama ti bagbagamon. Adi umuna gamin nga in vlog ko. Kasi in front ko lang talaga dagi viewers ko, dagi fans ko. Min talaga di ka magpesa na natin nakapsat keda talaga. So nga may nagpesa lang sa rungkaran no. Kasunod yung break. Syempre ka Bossing. Nay mga ko kasuna may stress. Advice man tano ka. Ang ka may stress, lumaban ka lang ang kapapapekto, di kita basher, kasi jay kada hanyaman dita laban lang, hanggang kayam dita nga lusutan, hanggang mga maupay. Sige boss lady. siya mo tilang may baga mo ituloy-tuloy mo laang no nya ti pagragsakam ti importante awan ti badbadkan ti patatay nga tao. Adyo lang ituloy-tuloy mo lang nya ti pagragsakam hanggang nga papekto kadagiti naduma-duma ko kasi handa ka magpapakanan kas jay. No, ta sakit na ko advice niyo man ta sakit na nga ko labanan na. Uy, labanan Labanan sakit mo nga itulog na sulat ti mang laban kanya. Kayang matang sakit mo, hanggang nga ko. Yung adyo man ti ka ano ba dahil gamin talaga gusto nga na sakit mo? Kaya talaga agad maamuan eh. Won, kahit may nga maamuan ta siya. Ang mumimot ti tutudbigan niya, nunyaman, di kaya may tutudbigan niya. Kasi kayo kay kakabsat, handa kayo ba nga mamano niya talaga di sakit ko? Isagang ko. Bagamon. Tatatoy kami, katanong. Tapay lang kung makimatanggap-dat no, nyaman di sakit eh. Syempre kinyamin. Handak to kong mga ka-aryek. Nga pulos. Saan ka? May sada ka nga gayam, kabsan. Di sakit ko kikwa. Sakit ti bulsa. Wala. Nyamo dito. Nagrap na ka dito. Kalayo pa naggabam eh. Dumayad ka ko na Kamusta tayo ma? Sakit ti bulsa. Awan yung bag ko nga may. Makapya ka sakit ti. Magwanti sakit ko. Na may saan na tamot nga yun. Dito. Nakatay na mga nating kwarta dyan ti bag ko. Ano hindi mimilutan ka? Sakit ti bulsa na. Madanagan na. Kasi kung nag-travel na pa kadayo. Iso nga pa siya Dagas na di sakit ti bulsa ko. Hindi ka kapsat sa ingon na may nibus lady. Kaba ibagang ti agas na atak kulay blue. Adi kulay blue ko ma. Dabla maagasan di kulay blue kulay.